Atty. Ricky Tumutorgo, nagtataguyod ng katotohanan, nakikipaglaban para sa bayan. Eto, mga kabunyog, mga kababayan, maganda tong topic natin ngayon. Maraming nagtatanong, sino na ba ang mas maraming uh, supporters ngayon? Ang Marcos o ang Duterte? <laughs> Yan po, ano? Ngayon may sinagawang survey tungkol dyan. May sinagawang survey, tinanong talaga ang mga respondents kung kanino sila, kung Marcos sila, Duterte, o doon pa rin sa dating oposisyon, o hindi sila makadesisyon. Ata, uh, pag-usapan natin ang naging uh, sagot. Pero ang mas marami, ang mas lumilitaw mga kabunyog, mas marami na ngayon ang pro-Marcos kaysa pro-Duterte. Kaya mapapansin naman talaga yan, mas marami na ang kumakampi uh, sa administrasyon ni Marcos Jr. kaysa sa mga DDS. <laughs> tayo, alam nyo naman si Enzo Recto at si Atty. Ricky Tumuturgo, wala po tayo alinman sa dalawa na yan. <laughs> wala tayo alinman sa dalawa na yan. Pero gusto lang nating pag-usapan kung sila lang, silang dalawa lang ang pag-usapan. Huwag na nating isama yung iba pa, yung uh, oposisyon, yung sa kayong tayo, no? Sila lang. Kasi uh, sino na ba ang mas maraming supporters ngayon? Yung mga Makamarcos o yung Makaduterte? O yan. Ha? oyan ano mga kabunyog? Yan ang pag-usapan natin. <laughs> ha? Ah uh, Okay? oh Yan, nanonood sa atin si Gigi. <laughs> nanonood sa atin si Gigi. Oo, oh, oh, hindi ko malilimutan yan, G. Okay. ah, uh, na uh, i-remind ako ni Kabunyog Gigi. <laughs> okay. So, ito mga kabunyog, mga kababayan. Ah, uh, maganda tong topic natin ngayon. Hmm? Maganda to. Hmm? Uh, sino na ba ang mas maraming uh, ano ngayon? tagasunod. <laughs> ha? Uh, ang makam ang makamarkos o makaduterte. 'Yun. Pero uh, siyempre, sinama rin sa tinanong sino ang wala? Sino ang wala sa makamarkos at makaduterte? O, oh. ang mas marami. makamarkos makaduterte o wala sa alin man sa dalawa. oh, ito, sa survey mas marami tayo. <laughs> mas marami tayo mga kabunyog. Ha? Mas marami tayo. O kaya tina ano kung kung, kung naga, humi, naghihintay kayo ng information, sino yung mas marami? Based sa survey ha? Based sa survey. ah uh, mas marami pa rin tayo na hindi Maca Marcos, hindi makaduterte. Pero sa pagitan ng Maca Marcos at makaduterte, mas marami ng ang Marcos. Oh, di ba? <laughs> ha? Okay, kay Rosana Edugiron, sa Bulacan, kay German Gumiran, always watching daw sa ating mga live sa Toronto, Canada. <laughs> okay. Oh, salamat, salamat sa inyo. Si E, sabi ni E, go Trillianis, dilima, joke, no, sing kabunyog sa Kongres. Salamat. <laughs> oh, anyway, so ang lumilitaw ganito, kung ang mga Pilipino ay hahatiin sa tatlo, sa tatlo lang ha, Maka Marcos, Maka Duterte, wala sa man sa dalawa, alin ang mas marami? Tayo, mas marami tayong wala sa Duterte, wala sa Marcos. Pero kung sa pagitan lang ng Marcos makaduterte at Duterte, mas marami yung makaduterte ay maka Marcos. Sa survey, 31% na ng Filipinos, maka Marcos. 20% daw maka Duterte. Di 51% ano? 51. Mas marami tayo. Kasi 49% tayo. <laughs> 49% tayo. Hindi naman maka Marcos, hindi maka Duterte, maaaring uh, so opposition, maaaring undecided. O yun. Kaya mas marami pa rin talaga tayong uh maaaring uh, hindi pa nakakadesisyon alin man sa Marcos at Duterte. Ang tawag po dyan undecided o kaya nasa oposisyon. Uh ang Marcos ay 31, ang Duterte ay 20, tayo na mga undecided at nasa opposition ay 49. Tayo kasi hindi undecided. <laughs> Decided tayo. Eh. 'Di ba? Decided tayo. oh, Kaya 'yan, okay? Oh, 'yan mga kabunyog ha. 'Yan yung uh, latest na survey. Oh. Pero sandali lang 'yan. I-greet ko lang muna uh, nauna kasi yung pagpapakilala ko ng ating topic. Eh. <laughs> nauna yung pagpapakilala ko ng topic. Kay Ami Ebrio, hi. Kay sumusta kayo diyan sa Toronto, Canada. Good afternoon din po kay Rudzen at Ogsetno. Kay Violeta Baruna Barya, hi. Lito Sembrano, ha? Ah. kai uh, kay Mary Ann Yolanda Ulanda Hernande, Hernandez, yan. Rosana Concepcion Kawakami, Virilio de la Cruz. Oh, kung kayong tatanungin, Kabunyog Mary Jane de la Cruz, tama ba itong survey na to? Tama ba? Asang ayon ba kayo dito sa survey? O sige nga. Mahingi ko nga ang inyong opinion. Sige, lakihan ko tong ano. Lakihan ko tong uh, picture. O sige. Binalita kasi ito ni Ed Linggaw. Binalita ni Ed Linggaw sa sa kanyang programa. O. Ito yung uh, lumalabas ano. Kaya lakihan ko. O yan mga kabunyog. O yan. O, para makita nyo sa Octa Research o oh, wag na muna nating pansinin kung kung ano kayo uh, naniniwala kayo sa Okta Research bahala na uh, anong muna pag-usapan lang muna natin ano yung lumalabas sa Okta Research survey nag-survey ang Okta Research Okta sa Octa study on uh, Filipino political affiliations kasi nga lumalabas na ang mga Pilipino tayong mga Filipinos ngayon masyado na tayong polarized sa politika maka Marcos maka Duterte o kaya opposition o kaya undecided. Yang nakikita niyo'ng napakalaking green, tayo 'yan. <laughs> Yang napakalaking green, 49% 'yan, tayo 'yan. Opposition sa mga ayaw, ayaw magsalita kung Duterte o Marcos, o kaya uh, undecided. Pinagsama tayo na opposition kay Marcos at Duterte, ayaw kay Marcos, ayaw kay Duterte, o kaya hindi rin makapag-decide kung Marcos sila o Duterte, undecided, tayo 'yon. Mas marami yon 49%. Pero kung Marcos, talagang Marcos sila, diehard Marcos. Oh, Marcos loyalist, 31% yan. Yung diehard Duterte supporters naman, 20%. So, yan po ang sa survey ng uh, Okta Research. So, anong tingin nyo dyan? O, oh, sige nga. O, oh, hungry daw si Marlon Caranza eh. <laughs> ha? Agri daw eh. Oh. Ayan. Sabi ni Squishy, lumabas na kasi ang baho ni Duterte. Oo. Oh. Sabi ni Jane De La Cruz, possible pala na matalo si Sarah Kim. Possible. Posible. Sible. Oh. Ayan. Maybe yes, maybe no, maybe no. Sabi ni Noel Gore. <laughs> o oh, di dun ka nga sa 45% undecided. Ikaw naman, ikaw naman, si, ito naman si Noel Gore. Ha? ah uh, ibig sabihin ambivalent no ah uh, hindi hindi pa makastan kung Marcos o Duterte ha huh? yan ano si Hiasmin San Juan sabi niya Lini Reza ako adu uh, doon ka kasama sa sa green yan ka pa rin sa green kasama basta wala sa Marcos wala sa Duterte nasa green o oh, don doon tayo ha <laughs> huh? si Erwin Varela mm, agri daw. Oo. Oh. Marcos pa rin daw si Ruel Tap Tapis, JR. O, oh, nandun siya sa 31%. <laughs> Kaya ito yung lumalabas. Talagang yung Duterte, napahina na. Ah, wala na. Yung lakas niya nung 2016, wala na ngayon. Wala na. Ah, yung pinagmamalaki ng Duterte na napakarami. Halos kasi noon, marami. Ganito eh. oh, ganyan. BDS. DDS. DDS. O. Oh. Si Gigi nasa green slice daw siya. Basta <laughs> oh, si Candido Silva is pinili nasa ano, diyan sa green. Hmm? Basta sa survey, yung hinati sa survey tatlo. Kung hahatiin sa tatlo, yang yang yan sa pie chart, oh, yang sa pie chart hinati lang sa tatlo. Yung pie chart nagpapakita tatlo lang. Kung baga ang mga Filipino sa tatlo. Ha? Pro Marcos, pro Duterte, o kaya nasa oposisyon o undecided. Ibig sabihin, wala sa Marcos, wala sa Duterte. Pag pinag-usapan na wala sa Duterte, wala sa Marcos, 40, 49% tayo niyan. Pero pag Marcos, 31. Pag Duterte, 20. O Oyan, <laughs> o yan. Ha? Sa katayo naman, uh, minsan nakikita nyo tayo, sinusuportahan naman natin yung mga stand ni Marcos. Ha? ah uh, Okay lang 'yon. Tayo naman kasi ano tayo, hindi naman tayo panatiko eh. O di ba? Tayo kung saan yung tama, doon tayo. Mm. O di ba? O sabi ni Junilin Carpio, wala ako sa Marcos, wala din ako sa Duterte. Nandun tayo sa 49% Junilin. O si si Pawan Singh daw sa Green. O. Kasi yung mga undecided na yan or ambivalent, ibig sabihin, doon sila sa tama. <laughs> doon sila sa tama. Tayo yun eh. Oh, doon tayo sa tingin natin tama. Ayaw natin masabing Marcos tayo. di ba? Kung tama ang Marcos, okay. Pero hindi tayo panati ko ng Marcos. O. Oh. Ganun yung ano natin, di ba? Diba? Oh, sabi ni Inday Kuala, is green, the new pink. <laughs> okay yan <ha>? Tama, ano? <laughs> Ibig sabihin, mas marami tayo. Kaya tayo, Uh, nasa green, ibig sabihin may mga lumilitaw dyan na undecided or ambivalent kasi kung saan yung tama, dun sila. oh ako ganun din ang identification ko eh. Kung saan yung tama, kung saan tayo dapat manindigan, dun tayo. Hindi tayo panati ko ng Marcos. oh bangamat ang Marcos kapag may maganda rin ginagawa at stand sa mga issues, dun tayo. Pero pag mali, mali rin. Di ba? Ha? Huh? oh Ano yan? Di ba mga kabunyog mga kababayan? Yun, o, nasa green daw si Sally. <laughs> nasa green. Mas marami talaga tayo, ano? O, si Jesus si Sari, Ako, Sari, Lenny daw siya. Sama na rin yan dun sa green. <laughs> oh kaya okay na rin yan. Ang maganda dito sa development na ito, talagang yung Duterte isolated na, nahihiwalay na. Wala na yung dating persa. Wala na yung dating persa ng ano. Nang o uh, oh yan, si Daryl Fortaleza, sa totoo din daw siya. oh, dapat lang po, nasa green tayo. oh, si Confused Bird Nest. <laughs> oh. Kaya, ano ito mga kabunyog? Samahan nyo ako, dyan tayo sa green. oh. oh, green din daw si Evelyn Odoski eh. di ba <laughs> Pero, basta tayo, nasa green tayo kasi hindi tayo makaduterte, hindi tayo maka Marcos Pero, magpapansin nyo, pagmaang maang Marcos, may mga magagandang ginagawa, sinusuportahan din natin. Tulad ng stand tungkol kay Kibuloy, sa SMNI, sa China. O yun, sige tayo. Yung sa anti-drug war o anti-drug campaign, okay tayo doon. Hindi tayo sangayon kay Baste sa dating uh, estratehiya ni Duterte na nasubok namang wala. O. Kaya, pero... Si Marcos may mga panahon na hindi rin maganda. O, di ano rin natin, punahin din natin. Oh. Hindi raw na, na umpisahan ni Lai Sister Liang ang topic eh. Oh. Ang topic kasi Lai Sister Liang, may survey ang OCTA Research. OCTA Research Study on Filipino Political Affiliations. Oh. Lumalabas, mas marami na ang mga Marcos kaysa mga Duterte. Kasi 31% ang mga Marcos, 20% ang mga Duterte. Pero mas marami yung green. Ano ba yung Green. Yung wala sa dalawa, wala sa Marcos, wala sa Duterte. <laughs> Yan yun. Oh. Kaya dyan ko, dyan ako sa green eh. Oh. Sabi ng mga viewers natin, marami din sa kanila green. Oh. <laughs> okay. Oh, sige mga kabunyog, mga kababayan, mayroon pa. Mayroon pa akong ano, i-discuss sa Kapeat Kwentuhan, yung survey naman sa mga senador. Ah, yung survey naman. May dalawang survey na lumabas. May survey ang Octa Research, may survey ang Pulse Asia. Oh, Pag-usapan natin, antayin nyo ako mga uh, alas gis. Ha? Ah, magandang araw, Pilipinas at mundo. Oh, Pag-usapan natin. Ay, kahit na hindi alas gis. Ano siguro? 9, 9.39. 9.45. Hintayin mo nyo ako after 15 minutes. Magandang araw. ito na pala yung magandang araw. Kape at kwentuhan, sorry. Kape at kwentuhan. Ha? Ah... Uh, may may pinopropose si Mary Ann Yolanda Ulanday Ernae. Sabi niya, dapat yung 31% ginawang red, ang kulay. yung mas maliit, green. Green at blue na lang tayong mga wala sa Marcos at Duterte. <laughs> ha? O yan. O nga ano, bakit kasi green Sara Duterte yan eh. <laughs> Sara Duterte ang green eh. Dapat yung red Marcos. O tama eh. Oh anyway, gagawa tayo ng sarili natin, ha? Ididiskas ko ulit oh, sige nga. Ayusin natin yung yung red Marcos. Oh. Yung Duterte gawin natin green. Oh, yon. Tapos ay ah, blue, ah, tayo dapat gagawa nga tayo, mas maganda. Oh, inide-discuss ko ulit 'to. So, 'Yung mas kumpleto. Mas kumpleto, ha? Ah? Ha? o oh, sige nga. Maganda yung suggestion ni Mary eh. 'di ba? O, basta tayo mga kabunyog, ang maganda dito, dumarami pala tayo. O, mas marami talaga tayo. Hindi maka-Marcos, hindi makaduterte, pero makatutuhanan, makabayan. Doon tayo. Makatutuhanan, makabayan. O, yun. Tapos palitin natin, papagawan ko to sa staff ko ng mas bagong ano niyan. Ha? Yung green, Sara, Duterte. Yung red, Marcos. O, tapos tayo, blue. O, blue, ano? Diba? Oh, blue tayo. Kasi ang bunyog blue eh. Blue ang kulay ng bunyog. Kung bunyog, makatutuhanan, makabayan. Oh, kaya nandun tayo sa blue. Pabalik rin natin 'yan. Oh, yeah, maganda 'yan. Simulan na natin 'yan, ano? <laughs> ha? Oh. Uh, sabi ni Jefferson Chiyoko, dapat pink. Hindi eh. Sa survey kasi mayroon namang mga hindi pink, pero ayaw din sa Marcos, ayaw sa Duterte, pero hindi rin sila pink mas yon yon kaya mas marami yung ano diyan eh 49% kasi hindi lang yan yung pink ibig sabihin yung pink yan pero ayaw naman sa Marcos ayaw sa Duterte pero mayroon diyang pink pero mas marami rin hindi pink ibig sabihin hindi makapagdesisyon pa o doon tayo kaya blue tayo dapat di ba oh okay so yan maganda yung suggestion eh <laughs> okay oh Okay, sige mga kabunyog, mga kababayan, hintayin niyo ako in 15 minutes sa kape at kwentuhan sa umaga. Mapuay po tayo! Basta po tayo. Tayo po. Tayo po. Well, lagi po tayong para sa katotohanan, lagi po tayong para sa bayan. Ayun, magandang araw po sa inyong lahat. Bunyog, bunyog. Halika na kasama ka. Bunyog Kapag buklot ay may pag-asa Lusong Visayas, Mindanao Isa ang pananaw Sa bagong Pilipinas Ang bunyog Isisigaw Bunyog